There are moments in our lives, definitive moments, so powerful they change the path of who we become. A memory frozen in time, like a photograph seared to the soul. What's up guys, ngayon pupunta tayo dun sa hindi pa kilalang resort dito sa Nueva Vizcaya, pero ngayon malalaman natin kung saan banda ito. Para siyang, yung itsura niya parang kang nandun sa Tagaytay, yung may overlooking view dun sa taas. Anong pangalan na? Gardens. Yung pangalan ng resort na yun ay Twins Garden. Anong? Twins Garden Special Events Venue. Bali ngayon pupuntahan natin. First time ko rin pupunta doon. Medyo malayo siya. Iba-vlog ko to para alam nyo kung saan kayo pwedeng dumaan o saan yung mga daanan. Ang may-ari doon ay yung... Sino yung may-ari pala? Vice Governor. Yung Vice si Vice Governor Tomas Tam-an. Ano apelyido? Tam-an? Di ba Jose Tam-an Tomas? Ang may-ari yung anak eh. Yung anak niya pala, yung junior niya. Junior. Yun yung may-ari. Jun Tam-an. Jun yung pangalan niya, tapos junior pa? Hindi ba Jose Tam-an Tomas? Tam-an yung tawag sa kanya. Basta si Tam-an, yung junior niya, yun ang may-ari. Lalagay ko na lang yung link. Lalagay ko na lang yung link ng Facebook page dito sa baba. Siyempre, pag taga Malasin ka, ang una mong madadaanan yung Barangay Lamo. Tapos susunod dyan, Bambang. Tapos susunod Bayombong. Tapos ililiko tayo ngayon dun sa Masoc. Kinakabahan naman ako kay Pretty Baby, baka hindi pa natagas. Ano daw sabi kay Pretty Baby? Ay nako, Pretty Baby. Francis, pag ganyan kasi, dapat alas 12 pa lang nag-aabang ka na, boy. Sinong dadaanan natin? Yung big boy naman yung Francis. Nadaanan daw si Pretty Baby? Asan na sila? Nadaanan. Hindi ko alam kung saan na sila. Di ko tinanong. Okay, nadaanan na si Pretty Baby. Ngayon, pupunta na tayo dun sa Save More at bibili tayong ice. Pag gusto mong mag-overnight. Kung nadaanan yung Iglesia ni Cristo dito sa Bambang Boy, ibig sabihin dire-diretso lang kayo, tama yung dinadaanan nyo papuntang Bayombong. Minsan talaga nakakatakot din pumunta dun sa mga cell shop ay. Yung magtatanong ka ng Samsung na cellphone pero yung mga pupunta sa yung mga naka-Oppo at Vivo. Good ba yung droga, mami? Bakit na naman, kalbo? Meron! Wala daw tubig, hindi ka maliligo. Maliligo! Oy, masira! Good ba yung droga, mami? Sinong pangit? Ikaw. Sabi na kuya. Oh. Masasabi mo? Masasabi ko ay... ang daming laruan dito. Ayun oh. Paano sila? Sa piyestahan. Ayun. Wow, Meron- pana. Ayun, ang daming laruan. May nakita kang Pana. laruan. Pangit naman ang sombrero mo, kalbo. Oh, sino to? Daw, sino siya? Si ate? Tapos sila. Suka ng ice cream! Bawal sa yung ice cream, sugar yan. Tatlong 4x4. Basta madaming may inom mamaya. Taka na. Talagang lumilig ko. Tingnan mo. Bitawan mo. Wala. Ito na. Anim. Yan o, masarap din. Blue tsaka gin. Ay, hindi masarap. Anim na. Wala nga. Ang bibilin mo? Oo. Pana! Pana! Ano bibilin mo? Ang may pera ka. Akin na yung pera mo. Hello po yung pana. Lakas mo ah. 500 agad ah. Ano ka sa akin? Pag Oplan pestahan talaga, may Oplan hanap na naman ng laruan, boy. Pagbigyan na natin si Kalbo kasi minsan lang siya maghanap ng pana. Paano pag walang pana, anong bibilin mo? Droga, droga, droga. Espada. Paano pag walang espada, anong bibilin mo? Droga, droga, droga. Baril. Baril. Paano pag walang baril, anong bibilin mo? Droga, droga, droga. Yun na yun. Dito. Mong mamili pag ako nainip, uwi na ako. Dam talaga pag ako nainip talaga na naghanap ng laruan mo. Daytoy ni, ay ayam mo, daytoy ni. Adapay daytoy ni. Daytoy pana, daytoy. Daytoy ket mo daytoy pana. Oh, daytoy pa.
Ano, pili ka na ng pana mo. Yan, gusto mo yan? Yan lang ito. Masaya ka na dyan. Happy? O, ibigay mo na dun. Bayaran mo na. Kunin mo na yung pana mo, kalbo. O, niya ibagam. Thank you. Thank you. Oh. Ba't mo naman tinutusok? Di ko alam. Merong nanonood, Brad. Nasa vlog ka na, Brad. Oh, andito na kami. Tignan nyo. Oh, so ayun, oh. Ito, si Iya, oh. Shoutout kay Iya, oh. Oh, hindi niya alam kung nasan kami nga. Dito ako, boy. Yan. Oh, oh, oh. Ang ganda pala dun, oh. Oh, oh. Kaya tani pa yun, oh. Oh. Ano ha? Ano? Sige, masira yan. Huling-huli ka sa akto, boy. Oh, oh. Hi, Michelle. Oh, si Michelle. Yun, shout out kay Michelle kung ano nung ginagawa niyo dyan, ha? Nahanap. Nahanap na lang ako nila. Yung taga-resort. Ba't dito tayo dadaan? Sa mga nagtatanong, dito yung kanto papasok dun sa may papuntang La Torre. Bago yung Jollibee. Pag pupunta kayong Santiago, bago dun sa Jollibee. Pag galing kayong Santiago naman at Solano, lagpas ng Jollibee, yung kantong pasok dito sa may sementeryo. Tapos may madadaanan kayong elementary school. Ito na yung unang makikita nyo dito. Left ulit to, ha. Yan, o, si Master, ano. Dito na tayo sa Twins Garden. Bale, meron pang rough road pala dito. Ito yung unang bubungad sa inyo dito, boy. Basketball court na pwedeng parking lot. Ay, andito pala. Ayun, andito pala si Paula. Ay, nakakuntsaba na. Akala ko talaga. Ay! Ay, ayun. Ayun pala. Sabi. Thank you. Grabe. Wala akong masabi. Andito pala silang lahat. Shoutout pala sa cameraman natin ngayon, boy, si Paula. At kay Carlo. Yan yung gusto ko sa birthday ko. Lahat umiinom, boy. Unang serving ng alak agad. Ang dami nilang kakuntsaba dito. Ba't si Luigi, ha? Awanan ta birthday niyaw nga bulilyaso. Imunamat ti swimmingan ng panagkaanan. Wow, ang ganda naman yan, boy. Legit yan, ha. Pero ganda, boy. Wait lang. Oh no, where'd you go? I don't need to be stuck home alone.
has been a long road. I feel like I blinked and 20 years passed in an instant. But I'm not alone anymore. I'm not young anymore. I'm not in the dirt as much as I'd like to be. There are people who come into our lives like guiding spirits, providing the missing lessons we need. Teachers that become friends, and friends who become family. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Devon. Happy birthday to you. Happy birthday, love you. Happy birthday sa vlogger, sa YouTuber, at sa future engineer ng Vizcaya. Happy birthday, Colette. Mahal ka ni Wardman. Happy birthday, Bon! Konting tiis pa. Magiging engineer ka na. Birthday, Bon Oli! Mula sa Task Force, Agila! Yormen! Happy birthday! God bless you soon. Suot palagi ng Apple Happy birthday!